Hi mga ma'am. So I am here na sa tapat ng bahay nila Mia Kaloka. At ni Ambisyosong Kano. Yes. So ngayon yung araw ng pagkakabit ulit. I-recording ulit yung kuryente ni Mia. So sabi mga bandang alauna nga daw po darating yung gagawa. Okay. So nakabala. So meaning hindi pa siya naaayos. Yan. And so as with Kano, hintayin natin siya kasi wala pa siya. Dumaan ako sa kanila para kunin yung susi. Kasi sabi ko baka biglang dumating yung taga-sipal ko, wala sila. Nainiwan nila yung pala nila dito. So tingnan natin yung taas. Habang nintay natin yung taga-sipal ko and sila Kano. Wow! May ilaw na sila! Ay, nung debut. Hi, boys! Sus, puro lalaki pala dito. Kano, di mo ako ini-invite eh. May gabi. Wow! May ilaw na! Uy, napalitan mo na? Yung sinabi ko sa'yo? Pero nakuha, natanggal ako ganina. Ako na lang makawala ko stars ko. Okay. Ako nag-ilisan pero... Diba? Tsada, no? Thank you, Mia. Oh, shit. Diba ganda? Si Mia na kasi, syempre. Wala pa na ako na ako di kuha na. Ako naman nag-ilisan. Oo, diba? Wow, may ilaw na! Okay na yung tubig. Pero yun eh, inang kuha di. Basta ipa-check lang na ako na. Ito, kung sa lababo medyo mahina. Feeling ko dapat mong palitan. Ito, oo. Pero dito kasi, Dili kasi kasubra niya. pundido no. Kaya siya? So, try na ako. Ano yan eh? May exhaust din yan eh. Ayun o. Ayun na oh, yung ano. Yan eh. Nagaan siya automatic. Yung blue na yan is for lamok. Yan, ganyan kami tikolos at kaarte si Mia. Wow! Tingnan mo lights. Dali lang. Grabe oh. Unti na lang, unti na lang. Kaunti na lang, oh. Unti na lang. Dahan-dahan, take your time. Malakas. Kusog, oh, di ba? Tinesting mo yung ilaw, yung shadow. Oh, di ba? Ang ganda. Siya na dua. Eh, yung isa gumagana. Oh. Shadow yan kapag... Kaya wala naman siya shadow kuha. ba? Wala naman siya itiil tong isa siguro. Hindi, andyan. Dili, ipilit na lang ako na sa dingding eh. Magbuta mo ako computer na rin. Basta dari na lang ako siya. Pero ano yun mo ha? Kasi sabi niya, ayusin daw. Dapat nakaganyan kasi yun, oh. Ganyan kasi yung purpose niyan. Yan daw, yan. O, diba? Anyway, choice mo naman yan, bahala ka. Wow! Gumagana yung ano? Tinesing mo na lahat ng electric fan? Wala patanan. Okay. Pwede mo na siya ilipat sa labas since may ilaw naman na. Naman dari. Ano, ayun oh, di ba? Tsada. Pag inalis mo to. Ay, ito pala. Ay, yan oh, di ba? Oh. Para ka na sa sinihan. Ano iba pala oh, di ba? Ha? Ikaw lang na Brad cake. Para dili, kilo lang na kay. Para mala. Dari gud sa ko ano. Oo. Ha? So, Kito kayo. yung nga, ipalundri mo na nga lahat yan. Sabay-sabay. Punda. Oo. Dari bi mi nag-inom gabi eh. Mas 12 sa gabi mi naabot. Diba? Na lamig chill kayo rat. Nice king mo. Lamig lang. Diba? Tsaka hindi umuulan. Tamayiming. Nagtaligsik gabi pero ano? Gamera. Ayun, sa dari nga. Kaning lights ra gani. Diba na? Ito. Tapos kung puro warm kasi yung ilaw, maganda. Pag nasa labas. Sa pwede nga ako. Yung white, diba? White sa ako, Jigs. Ha? Ayan, malinis siya. Actually, malinis siya mga yan. Dapat, yung mga yan, inuna, oo. Ako ba yan? Uy na yung one. Na dili na. Hindi, nakulob ba? May kulog gani. Oh. Nakulob kasi ang tagal na hindi nagabit. Ay, pa. Feeling ko may anak din ako dyan. Nagamit na din eh. Hala. Andiyan yung anak ko, feeling ko napahid dyan. Ang galing naman ng corner. Di ba?
Tsaka mas lumawak yung space. Nakan yan. Mm. Arin siya, mani ganina. Naggan pa mo kayo magagamit nito sa Oy, binili ni Mia. Binilin pala to ni Mia, ha? Alagaan mo daw. Alagaan mo daw. Kasi love niya yan. Projector. Yes. Projector. Hindi, dito ba, oh? Tsada, kapag gusto niya lang minsan mag-ano. Cute, oh, diba? Wala ko balon sa paggamit. Mga tanar ako sa iyo. Ah, hindi ko rin alam. Alam ko Bluetooth din yan, eh. Ah. Oo. Hindi ko makumagamit. Na-testing mo to? Ako nag-iuna ang gasol. So, Ah. ako sa gasol. Wow naman. Nana. Nanay. Wow. Yes. Sure na, sa baba yan. Patayin mo, sa baba yan. Ayan eto, doon sa ano. Pero di lang siya mandar ganyan Dito na yan. ako. O kasi ang tagal na hindi nagamit, di ba? Yan. Sa Sada. dari siya sa oven. Oo, yan dalawa. Ito, dito. Ano lang. Kaya, ingatan mo to na wag mabuksan. Baka mamaya pag inopen mo to, bigla kayo mag-explode dito, ha? Ayan. Pag ito ba? Sa amin kasi minsan sa farm, na yun yan. So, nangangamoy gas. Pero Yun ang delikado. ako magining i-off ang ba? Yeah. Sure. O kaya, yung yan ba yung automatic? Oh, itong naipindot ra. Kasi hindi yan basta maglilik kapag di mo pinindot. Correct. Correct. Wow, biyak! Linis na ng plato ha, Bolit. Ay, naku, ipangkuhan siguro kanina gitagip-tip ba na like na Ito? itong ba? Ito, hindi gagamitin? O sige. Save lang ako. Kaya medyo nag-dark naman ng kuhan. Okay. Ilagay na lang Pangkuhan doon. naman sa siya. Ani sa mga... Mukha na ba manuhan si Primera Light, Ay, buwak isa. Okay lang. Mas, diba? Ano, biro mo, nilipat na lang kayo. May kutsara, tinidor, o gamit na. Ay, yung drawer pala. Yung naman nung damit. Wala pa naman kuhan. Nagdala ko kuhan. Jurabox. Nagdala po siya sa Para magamit nyo na yung, oo. Masiguro ka na. O yun, tig-isa na kayo. Try lang ako. Kuhan. Wow. Uy, kinikilabutan ako. Na-excite ako. Na-excite ako para sa inyo. Kasi mga moms, makikitambay din naman ako dito. Di ba, no? Ang daming bata, no? Pero mga butang. Oo. Si Mia kasi, Siguro mga bata. hindi naman sa sinisira ako si Mia. Siyempre, siguro dahil hindi nga sila masyado magkaintindihan. No? Kapag si Mia, hindi naman loner. Mas madalas, mas gusto niya mag-isa kasi nag-iisip siya. Tapos niya yung mga bata. Doon siya doon siya naiirita, doon siya naiinis. Pero yung mga bata, okay naman yan. Pero, hindi depende naman sa imong pag... Yes, sa pag-approach ba? Oo, Di ba? Excited mo. Pero dali man ang mga bata ganina, ano nga. Kuya, mga ayo kuha ni ano. Oh, manangid sa kamiya. Nang? May mga gamit ganina, dira man ganina. Gusto sila magkuhan, ito espada, gusto nila pa kayo. Ay, wag pala! Sabi niya rin yan sa akin. Oo, anay ko nga. Tabi kasi. Ewan ko, may value kasi kay... Mga memories. Oo. Kasi yung costume niyan, yung may terno yan eh. Yung costume niya, warrior. Mga kwanta na. Oo, nandyan din. May hanger na rin kayo dyan. Mapalit sa tubig. Ay, oo. Katong mineral dyan pa rin dyan. Oo. Ice? Ulam. Ano oras na? Talaga ba ngayon ka na makaisip? Ang galing, may file ka, no? Oo. Para sa computer set mo. Okay naman tong lamesa. Kano? Ha? Dito na kayo matulog? Okay naman yung lamesa. Dito na? Wow! Dito na matulog? Wow! Sana inano nyo na yung isang bedsheet. Ay, okay pala yung lamesa? Hindi, ito ba? Naayos nyo tong wood niya? Ay, wala pa, ugma pa. Pero nakita niyo yung sira niya, yung paa.
Tapos kani mo, dali-dali. Sayang nga, di ba ang ganda? Kaya lang kasi, yun, kasi minsan, kaming mga bisita, idadamay ko na yung sarili ko, baka sabihin nyo, naninisi ako. Minsan kami mga bisita, ayan, paglasing na. Di, normal magudsad na mga gamit. Oo. Sa gamito. Pero knowing Mia, kilala ko talaga siya mag-ano sa gamit. Sabi niya, siya kasira niya, kasi ganyan na niya. Hindi na siya na kayo butangan no. Mat. Yeah. Kaya ito, yung paa niya sa gilid. Kaya na hindi naman siya matumba no. Short? Tinesting mo na? Ito? Hindi naman na Eh, pero ako, I suggest, lagyan mo siya na ano para sure. Ayun, kasi yung dito sa corner ang ano. Para sure ba? Kasi hindi mo masasabi, mamaya marami kayo ipatong bigla, di ba? Okay, bigla ka ano ba? Tungkod. Ano oras pala dumating yung si Palco? Mga alas 2? 2 4? Ay, 3. Mga alas 3. Buti pa dito sa inyo, no? Pag naputulan ka, tapos sinabi, nagbayad ka na, kabitan ka agad. Sa Sa Manila, Diyos ko po. Ang laki na ng babayaran mo, tapos, ang tagal pa. 100 ito kapin. 152 lang. Nabayaran ganyan na. Oo, wag na, okay na. Ha? Ha? Ako na. Thank you. Siyempre, nakailang video na ako sa iyo, sabi mo. Sabi, hindi ka na nakailang vlog na ako, ah. Hindi kasi kinabahan ako kanina, kasi akala ko 1.5. Mga 2,000, ganon. So, syempre, wala talaga akong ilalabas ngayon dahil nag-ano ko sa... Noong nakita ko 152, talaga po ba? Tinanad ko si Mia, sabi ko, visit ka, 152 lang pala. Itong nagtawag sa kurinta yan na nga, ang iyong kabayaran rin kayo, 20 na ka 24, diba? 15, 11. Hindi, kasi wala naman tao. Pupunta ako rito minsan, sandali lang naman. Ay, Jason Luna, gawin na ba? Tapos kani mo siya mo. Dito mo nagkakang gamiton na. Sunog mo niya. Nasunog na. Ay, Tapos kani, dili mo. Mia, nasunog na. Pangkit na lang dito sa galing. Sige. Kung hindi niya kailangan. Yung mga hindi niya gamitin, pwedeng ilagay sa isang box. Ano yung mga electric fan? Yung iba? Ito yung ibang electric fan. Kanin doon mo. Nga naman, sira? Ay, dili mo na. Nanong itlay. Yung isa ba, yung blue, mas maganda, meron kayong kapalitan sa mga appliances para hindi siya mag-overheat. Tsaka baka mamaya masira din yan, sayang. Hindi gamitin nyo na lang. Ayan. Dear! Okay? Nagchatan si Kwan, Dear. Dito mo duty ka rin. Huwag mo Diyan pa na ako si girl ni. Sa baba. Ay, nananagalit. Alas 6 na. Oo. Gumagana. Maganda yan para yung sa kwarto, gamitin yung magdamag, dito sa labas, yan. Diba? Feeling ko dapat lang talaga malinisan siya. Ang bangon eh. Ang bongga. Dito kayo matulog, baka pasukin kayo ng lamok, open na kayo. Ayan na Sister Mia ha, unti na lang. Kamusta yung mga kalapate? Wala na. Kayo ng kuan. Baka naramdaman na nila. Naramdaman na nila na wala. Yung mga tatlong alaga nyo. Mga lizard. Wala no. Wala na to siya. Hindi nyo naramdaman. Wala na nakita. Ang mga kalapati ka na dali dapit to. May mga pis mo. Itlog. Mga maliliit na Mga gagmay. Walang gagmay. kalapate. Diyan sila. Congratulations sa ilaw na. Ayos nyo. Ang cute, ang ganda. Konti lang ng mga agiw. So, gulat nga ako sa kanya. Talaga ba, Mia? May ganyan ka pa? Di ba? Unahin mo pa yung ganyan. Anyway, siya yan eh. Saka gusto niya yan. Meron na TV, so everything is okay na. Yung mga unan. Di ba? Eto, na-testing nyo. Dapat testing nyo rin. Kasi para alam natin. Magana naman siya. So, ayan na mga ma'am siya. May ilaw na ulit ang bahay ni Mi. Ay, gumagana pa pala yung solar na yun eh. Ay, dyan naman dito sa likod. Pero ano lang yan, mabilis low bat. Ang kato, nandito sa ubos. Ay, yan sa may hagdan ba? Dapat malagyan. Ano sa ganun may ilaw? Ay, na-try mo yung ilaw sa baba?
Wala pa na ako napa. I-ano mo yung on-off. Pero di ba naputol mo to? Hindi, ano lang, natanggal lang yung ano. Na ano. Ayan oh. Tanawa, may mga ilaw na yung motor mo. Pero ikaw na to ba? Ay, ugma ipa taon na ako na otro. Kina. Diba? Pero kailangan lang maayos yung wiring. Congratulations! Ayan na nga nako, may liwanag na ang bahay ni Mia Kaloka. Natitirahan naman nila Kano. So, ayan. Nakakatuwa na makita ulit na maliwanag na ulit yung bahay ni Mia. And of course, especially, meron ng taong mga ngalaga at magbabantay nito. So, for that, maraming salamat sa panonood sa ating video. God bless you.